Stella.大家好。喂，hindi ingin tata. 嗱，呢度第二條線啦。Amok di Balasukas. 頭先唔小心撳錯掣，睇下撳錯 Guys, 掣。 tapos pa lang dapat lang communication na eh. 我黑咗啦，唉，唔小心撳錯掣。啊，唔好意思啦，Tapos tatamay naman tayo kinakataktan. 搖下，好鬼死爽。 On driving lang. 請問，我都想問一條問題。咁啊，你想即係俾咗你啊？你想搭巴士好啊，搭港鐵好？唔好答喎。你聽呢個問題，你唔好答喎。你心我會有數嘅。即係你中意搭港鐵多啲啦，定係中意搭巴士多啲？呢條問題唔好答。咁你想答都冇辦法嘅，我唔會阻止你。即係你想答問題都唔會阻你。會展站邊啊？會展站工場呢度。大概係咪呢度啊？唔知啊。會展站，會展站唔喺度，後邊呢度會展，不過唔喺度。好正。Hindi na talaga siya babalik dito. Ayan. Ano siya, babalik wala naman. Hindi pa yata nakapag-rent. May tayo. Sumalaw. Mahirap kung nasa Pilipinas ka naman upgrade. 香港仔隧道啊，正啦！香港仔隧道啊，正啦，正啦！都唔使1粒鐘喎，係。Ako din, yung balik-balik. First time. Okay. Nervous ako. Hindi ako iyak kapag alis ako ng Pilipinas. Hindi ako pagdating ko. Tapos ako pag ano. Hà Mã地。 衝啊！好正啊！香港仔隧道，耶！ Hindi, marami kasi kami noon by batch. Dalawa lang kami出咗隧道就嚟影下。Ayun, mga dala-dala niya, may mga dahon-dahon na ba? 跟住落車，你應該落。好正。Kapag daw sa langit. Ewan ko mga saan na yun. Yung kumalit sa akin, as in wala na makaalam-alam sa English. Pati board, mga palayo pa lang hinala. 都好快啊，半粒鐘都唔知使唔使。我睇下而家幾點先？46半粒鐘少少啫喎，到咗呢個站。Mawawala. Mawawala yan. 半粒鐘鬆少少到咗咁快，咁快！我煮咗1粒鐘添。我煮咗1粒鐘添。黃竹坑道咯。Tumaba ka na ng material.而家全程都阻你唔到啊！Exercise ka kaya race time. Nagsing ka na lang. 哎呀，啱咯，咩 ？Exercise ka dyan ah. 我話咗我係唔會去理東站，可以回到站嘅，頂多都可能今日黃竹坑站嘅，一出嚟嘅。What's up pa? Hindi na tumayo dyan sa igaan. Lagi na nakasiga. Ay, nagbuya kayo. Ay, kasi. Wah.
就七隧道啦，跟住南豐隧道，南豐烈夜正，好正。Kasi sana kayo dito ng Alex mo ah. 香港仔免費， Message mo na. 香港仔收費廣場。 Sa group chat mo na.啊， Ito Alex mo sa gitara ka. 全高達，高達。Yes, Ocean Park Station. Okay. Yeah. You alone? No. You don't have anybody? You go with who? Go Ocean Park Station. Only you?就影唔到先。Dito ulit tayo maghintay mamaya. Ano. Di ba wala pang tinan dito na tayo? Lalakad pa tayo? Hindi tayo umalis doon, di ba? Okay. Thank you. You go with who? No one? Ocean Park. Only you? Yes. No, I think Hi, 671。L Y Yes。拜拜。哇，靚喎！